nakita naman ho natin talagang linaro po nila yung acknowledgement receipts for confidential funds. Tingin ko hindi nila inasahan na darating po tayo sa araw na ito na meron pong pag-release patungkol sa mga detalye ng lahat tungkol po sa confidential funds. So, kahit yung pangalan ko, dapat panagutin na ho sila. Talagang linaro ho nila ito. Talagang fictitious po yung names. No? So, ibig sabihin, meron ngayong entire chasm. Meron po sobrang laking gap dito po. No? So, ibig sabihin, binigay yung pera kay Mr. La Chica, tapos nagkaroon po ng liquidation report. So, yung gitna po nun, mapapatunayan naman po yun na nalusaw yung confidential funds pagka lumabas na po yung PSA report. Pag lumabas na po yung NBI report. Kasi sasabihin po ng PSA, itong mga pangalan na ito, they don't exist. Hindi pinanganak, hindi kinasal, hindi namatay sa Pilipinas. Ano sasabihin ng NBI report? Ang mga ito, ang mga pirma pong ito, isang grupo lang, ilang tao lang po ang gumawa. So, doon pa lang ho, buo na ho yung kwento kung paano nalusaw Pinera